Good morning. Good morning mga tropa. So yun, tinanghali na tayo. Bali time check pala tayo mga tropa sa 9 o'clock ng umaga. Ang tinanghali tayo. Naku naman, gutom na itong mga nokis natin. Gawa nga nung umaga kasi mga tropa, pumunta pa kasi ako dun sa bandang tabing dagat. At bumalik kasi ako mga tropa ng isda na pang-ulam namin. Tapos pinuntahan ko kasi yung mga alaga kong baka. Kasi nilipat ko sila sa mga pwesto na nang sa ganun may makakain na naman sila. Kasi pag ganun na maghapon, siyempre naubos na nila yung paligid ng mismong pinagpastulan natin. Kaya yun, pinanghali tayo. At andito tayo sa may manukan natin, dito sa may cording area. Dahil magbibigay tayo ng patuka. Bali kagabi kasi mga tropa, sinop na kasi ako ng mga patukaan nila. Ayan o, mga patukaan nila. So tuwing umaga, tuwing gabi, sinisinop ko kasi yung mga patukaan nila. Hinuhugasan nang sa ganun nakaready na para sa umaga. At isa yan sa isang dahilan mga tropa para maiwasan yung pagkakasakit ng mga nokis natin. Yan, so pag malinis kasi yung mga patukaan nila, hindi yan madumi. Yan, so malinis yung nakakain nila. Ayan, so nakakaiwas tayo sa sakit sa mga manukan natin. At hindi pa tayo nakapagbigay ng patukan nila. Yan, gaya ng sabi ko, tinanghali tayo. At ngayong umaga mga tropa is nagbibigay tayo ngayon ng probiotics. So, pangalawang araw ngayon ng pagbibigay natin ng probiotics. Bali, 3 araw yan na straight na probiotics. Tapos rest day na naman ng mga nokis natin. Then after ng rest day nila, maybe 2 days na rest day, saka tayo magbibigay ng mga injectable na mga vitamins. At ibibigay natin sa mga stag natin is yung Bilamil na B12. Tapos sa mga broodcock natin, ang ibibigay natin is yung MAVE. Ayan, para naka-ready na yung katawan nila para sa breeding. Ayan. Right, so dito sa manukan natin mga tropa, sabi nila kasi kailangan sa manukan mo is dapat may imported kang manok, no, galing sa ibang bansa. Pero sabi ko, hindi naman na siguro kailangan yun dahil sobrang mahal. Nandito lang naman tayo sa probinsya. At okay naman na yung mga kwan natin, yung mga materials natin, magagandang klase naman. Hindi naman din sila basta-basta kasi ang mga broodcock kasi natin, materials natin is may 2-way cross, may isang pure. Ganun lang. So i-infuse na lang natin sa mga ibang bloodline. At dahil nabanggit ko yung imported na yan mga tropa at ibang bansa. Ayan. So shoutout nga pala kay Idol Erlan Lansang from San Jose, California. Ayan. So shoutout sa iyo Idol from Rosales, Pangasinan. Ayan, so from Rosales sa Idol. So nakausap ko siya kagabi. Sabi ko gusto niya kasi pag uwi niya, gusto niya raw makakuha ng mga palahi natin. Ayan, so salamat sa iyo Idol sa pagsuporta sa aking manukan. Ayan, so sana pag uwi mo, sana makadalaw ka dito sa munting manukan ko. At nang sa kanon kung gusto mong makabili o makapasyal, ayan, andito lang mga tropa, andito lang tropa. Ikaw bahala kung gusto mong bumili o hindi. So yun, shout out sa iyo Idol Erlan, ayan, from San Jose, California, from USA. Ayan, ayun, nakarating na ng USA yung vlog natin. maraming salamat sa iyo Idol. Ayan. So yun mga tropa na, so nakakatuwa naman dahil kahit na ganito lang yung vlog natin is kung saan na nakakarating ang vlog natin. Ayan, so yun. At tutuloy na natin tong vlog natin mga tropa. Bali magbibigay tayo ng patuka sa mga nokis natin. Ayan.
Bali, isi-separate natin itong dalawang to. Ito. Yan. Basa-basa pa. Hindi natuyo kagabi. Yan o. Hindi natuyo kasi kahit nakataob. Yan mga tropa. Isi-separate natin itong dalawang to. Gawa nga nung iba ang bibigay natin patuka. Kasi itong mga to para sa mga pullets natin. Tapos ito naman yung para sa mga stag sa broodcock natin. Ayan o. Yung binibigay ko pala every morning, kasi pag hapon isang sukat lang nito. Yung binibigay ko sa kanila pag umaga, dalawa. Yan mga tropa. Kasi mahirap nang ma-overfeed, kaya saktuhan na lang to. Hindi ko na ginagamit yung isa kasi masyado nang marami. Baka ma-overfeed na naman sila mga tropa. Ito masyadong malaki. Kaya ito na lang. Ito na lang yung gagamitin natin. Bali, ginagamit pala natin ulit na kanes yung Enerton mga tropa. Yan. Pero may nagsasabi kasi sa akin na sabi nila, subukan ko raw gamitin yung Infinity o kaya yung Propel. Sabi niya maganda raw kasi sa manok. Ayun, so shoutout din pala kay Idol Alvin Kahigas. Ayan. Tropa natin from Karot. Yan, nung nasa baba lang dun sa may pinagbilhan ko ng isda, malapit dun. At shoutout nga rin pala kay Idol Boss Makinista. Ayan, yung tropa natin at kabatch ko nung high school na isa rin na, ayan, ang passion is pagmamanok din. Ayan, so shoutout sa inyong lahat. Ayan, so sila yung mga tropa natin na laging nagko-comment sa Facebook page natin at sa YouTube channel natin. Ayan mga tropa. Shoutout sa inyo lahat mga idol, mga tropa. Ayan. At susubukan natin yung Propel saka yung ang tawag din yung sinabi, Infinity yata yan. So susubukan natin yun. Pero wag na muna ngayon dahil marami pa tayong biniling patuka na Enerton mga tropa. Papaubos na muna natin. Tapos bibili lang siguro tayo ng mga 2 kilo para masubukan lang yung mayon. Titignan natin kung gusto ba ng mga nukis natin o hindi. Kasi itong mga nukis natin kasi ito na yung nakasanayan nila. So napakahirap din kasi ng magpapalit-palit ng patuka. Pero pag hindi nila nagustuhan yun, babalik tayo dito sa Enerton. So ganyan lang mga tropa, tigdadalawa lang. Hindi natin pwedeng i-overfeed yung mga manok natin. Right, so bibigay tayo ng patuka. Uunahin na natin itong dalawang makukulit. Yung ating Boston Grey. Oy! Grabe. gutom na to. Yung Boston Grey natin. Yan. Tapos yung ating sobrang lambing. Sobrang lambing na natin na red gold. Uy! Yan mga tropa. Gutom na sila. Yan. At flex ko nga lang pala mga tropa, no? So may nagawa na naman pala tayo kahapon na bagong TV. So dito ko na nilagay yung ating Lapu-Lapu. Yan, may bahay na si Lapu-Lapu. Ayan Ayan, malapit nang natapos yung manukan natin dito. So may gagawin po tayong tatlo pa. So may 3 pa, 1, 2, tapos 3 yung last dito. Para dito, tapos yung mga ibang nokis natin na paparating kasi may mga pasiso tayo doon na may 2 months saka may 1.5 months. Ayan. So bibigyan na muna natin to sa mga nokis natin. Sino ba? Ay, ayun. Unahin natin dito mga tropa. Unahin natin yung Lapu-Lapu natin. Si Lapu-Lapu. Tapos yung Boston Gold natin ito. So, tinanggal ko muna siya sa kanyang pipi. Gawa nga nung, yun nga, nakipaglambingan dun sa may nakawalang manok. Hindi ko alam kung kaninong manok yun. Ngayon nagkaroon siya ng sugat sa may ulo.
Siyempre, walang laban tong isa kasi gawa nga nung naka-kon siya, naka-cord siya eh. Yan. Kaya dyan na muna si Boston Gold natin. Tapos pakakainin din natin yung ating Boston Gray na 6 months old. Ayan. Tapos dito na tayo sa mga mackerel natin. So ito yung ating pure na sweater mga tropa. Aray ko. Yan, pure na sweater yan. Ayan, sa mackerel natin. Dako dun tayo dun sa isang mackerel natin. Yan mga tropa. Aray ko. Ang mackerel natin. Ano niya abot? Ayan na. Tapos yung ating white choco. Gutom na yung white choco natin, oh. Sumasalubong na. Ganda ng white choco natin, oh. Bali yung white choco natin is 5 months old. 5 months old pa lang to. At yung vlog pala natin ngayon mga tropes, magbibigay tayo ng probiotics. Ayan. So antayin lang natin silang matapos kumain. Tapos magbibigay na agad tayo ng probiotics. So natapos na tayo sa mga stag sa mga broodcock natin. Ngayon susunod naman natin tong ating mga pullets. Yung mga pullets natin. Nakaseparate kasi ng mga tropa para doon sa mga pullets natin eh. So, ito yung binibigay ko sa kanila. Ano, magagamitin natin ito. Kasi tatlo doon. Tapos tatlo din dito. Yan. So bali, dahil tatlo sa isang script pin, dalawa yung bibigay natin. Yan. Dalawang sukat sa bawat patuka. So bakit na ganyan lang yung karami yung binibigay natin mga tropa, tatlo yung laman ng isang scratch pin. Kasi yung mga pullets natin, hindi natin sila pwedeng patabain. Kasi once na mataba yung mga pullets natin, magiging matsuda sila. Mahirapan silang mangitlog. Kahit na pakastahan mo ng pakastahan, kung masyado silang mataba, wala, hindi sila mangitlog. Oh, grabe oh. Woohoo! Tapon na yung pagkain nila. Pasok lang natin mga tropa. So ganun din dito. Bali may dinagdag pala ako dito sa isang scratch pin. So nandun mga tropa, ayun oh. Nandun yung isang pullets. Bali ang lahi niyan mga tropa is yung white choco. Bali kapatid ng white choco natin yan. Sabi ko, susubukan natin mag-breed ng magkapatid mga tropa. Kasi susubukan natin. Kasi sabi nila mahirap daw, napakadelikado daw ng mag-breed pag ganyan na magkapatid. Pero susubukan natin. Kasi gusto kong masubukan lahat ng sa ganun, magkaroon ako ng experience at matuto ako kung ano yung mga dapat na gawin, diba? Kasi pag hindi mo naman masubukan lahat sa pagmamanok, hindi ka rin naman matututo. Kaya susubukan natin yung inbreeding. Bali ang device kasi na ginagawa ko sa manukan ko is crossbreeding mga tropa, no? Crossbreeding tayo. So bumubuo tayo ng battle cross natin. Yan. No, talagang battle cross kasi yung binubuo ko. Pero may mga pure din tayo dyan. Katulad ng itong tawag dito, yung mga mackerel natin is two-way cross lang. Kaya may pure pa rin yan. Pero ibabalik natin sa nanay nang sa ganun is maging pure na mackerel siya. Back to mother yung gagawin natin. Pati itong mga to, back to mother din. Ay, so magbibigay lang tayo ng ating probiotics. At yun kasi yung pinaka main vlog natin.
At ipapakita ko sa inyo mga tropa kung paano yung timplahan ng probiotics na yan. Okay, so update tayo mamaya mga tropa. Alright mga tropa, so ito yung ginagamit nating probiotic yan. Multilite Premium. At ganyan lang yung karami ng binibigay natin mga tropa. Bali, tansyado ko na kasi mga tropa. Ayan. So 1 tablespoon. Ayan, sakto. 1 tablespoon ng probiotic, tapos isang buong balde na ganito mga tropa. Halo lang natin. Ito yung binibigay ko na probiotics na mga nokos natin. Kasi sabi ko mas mura kasi to. Mas mura to kaysa din sa Yakult. Kasi yung Yakult mga tropa nasa 13 pesos yung isa. Samantalang to 20 pesos. Ilang gamitan na to. Nagagamit natin ito ng ilang beses, hindi lang kung siguro mga tropa, hindi lang 5 balde yung natitimpla natin pag ito yung natin, ginamit natin. Samantalang yung probiotic na Yakult, mas maganda sana yun kasi talagang pure na pure probiotics yun, pero mas mahal nga kasi. Dito tayo sa makakatipid tayo. So ito yung sukatan natin ng ating pitchel. Wala yung tabo ko. So hanapin natin yung tabo mga tropa. At nandun yata sa may patukaan natin. Nahanap na natin yung mahiwagang tabo natin. Laging nawawala eh. And so nagsasalin lang tayo dito mga tropa sa pitchel. So ito yung ginagamit ko, pitchel, para sa ganun matansya ko yung dami ng binibigay natin na probiotics. So sa pagbibigay pala ng probiotics mga tropa, pagkatapos na lang kumain, magbigay na agad tayo ng sa ganun ma-absorb agad ng katawan ng mga nukes natin yung ibibigay natin na probiotics. So unahin na natin dito sa mga cording area kasi magbibigay din tayo sa mga pasiso natin. Unahin na natin sa white choco. Ganyan lang mga tropa. Probiotics. Bali yung pagbibigay ko pala ng patubig na lais, tansyado lang, hindi, wag mo masyadong punuin kasi masusobrahan naman sila sa tubig. Yan, ganyan lang. Yan ang mga tropa. Filter natin. Yan, ganyan lang mga tropa. Kaya pitchil lang yung pinagsasalinan natin ng sa ganun matansya ko. Nakatingala ka na naman sa akin. Nakalimutan ko pala yung sa mga pullets natin mga tropa. So, pati yung mga pullets natin bibigyan din natin ng probiotics. Madumi. Bali hindi lang kasi to probiotics mga tropa, may kasamang electrolytes din to na nakakapag-boost ng kanilang energy. Kaya ito na yung ginagamit natin. Ang brand pala nito is LDI mga tropa. So magandang klase. So, ganyan lang mga tropa yung pagbibigay natin ng mga probiotics sa mga locos natin. Ano na namang balak mo? Sa malaki ng balak sa akin ito yung Boston natin. Bali pag nakagawa ulit tayo ng isa pang tipi, lilinisan natin dito sa may bandang likod dito, para sa ganun malagyan pa natin ng tipi. Bali 3 tipi pa. Yan, so yun mga tropa, no? Ganun lang yung pagbibigay natin ng probiotics sa mga nukes natin. At kung baka tanungin nyo ako kung paano yung mga natirang probiotics doon, so ibibigay natin yun sa mga naka-range natin.
ibibigay natin sa mga pasisiw natin, tapos sa mga astrolop natin, nang sa ganun hindi masayang yung vitamins na binibili natin mga tropa. So ganun, iubos natin yun. Yan. So yun lang mga tropa, no? So yun na yung vlog natin sa araw na ito. And good morning sa inyong lahat, and God bless po. So ingat po tayong lahat kasi paparating po yung bagyong Inday. Ayun na siya mga tropa, parang nagpaparamdam na. Tamang tama, buti na lang nakapagpakain na tayo kahit tinanghali tayo mga tropa. Okay, so see you po sa next na vlog natin mga tropa. Ingat po tayo natin, and God bless po.